Sa video ito, titingnan lang natin ang pinakabagong katapat ng Suntour Epicson at ng Manito Markor. Introducing the new MOB Kicker 800. Let's go! What's up mga ka-TSP at welcome sa isang napakaikling video kung saan titingnan lang natin ang features nitong MOB Kicker 800. At kung sulit nga ba ito sa halagang 7,990 pesos SRP. So ito kaka-pick up ko lang nito mula sa sponsors ng channel na ito, Diamond Peak Bike Shop located sa Candon City, Ilocos Sur. Talagang walang sawa ang support at tiwala na binibigay nila sa channel natin. Promise guys, napakababa nila magpresyo kahit panahon ng pandemya at di lang sila basta nagbebenta. Talagang aasikasuhin kayo ng may-ari at marami kayong matututunan sa kanila along the way. So maraming salamat sa DPBS family, more power sa inyo, God bless. Okay, so sa presyong ito ay medyo malupit ang kakompetisyon nitong kicker sa SR Suntour Epicson LOR. At kung magdadagdag pa kayo ng kaunti, yung Manito Markor. Baka napapakamot ulo kayo. Paano ngayon nito matatapatan yung dalawa? Kabago-bago lang nitong MOB Kicker 800. Diyan tayo nagkakamali guys. Una ay gawa ito ng Zoom, which is isa sa mga pinamatagal ng suspension brand sa Pilipinas. ISO 4210 certified ang mga produkto nila at nangyayari ang fatigue testing nila sa isang EFBE lab sa Taiwan. Yung mga ganitong laboratory ang tipong pinagtitestingan noon ng mamahaling bike brands tulad na lang ng Trek, Cannondale, DeRosa, Stork at iba pa. So mahirap sabihin na pipitsugin ang quality nitong MOB Kicker. Pangalawa, itong tinidor na ito ay nakabase sa flagship QR fork ng VAXA na ang 860 Air. Mula chassis hanggang sa spring at damper, isa ito sa mga big brain moves ng MOB para makasiguradong quality itong Kicker 800 at maibigay nila ito sa murang halaga. O nga pala guys, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang content na siguradong makakatulong sa inyo. Unahin muna natin yung external features ng tinidor na ito. Ito ay may straight steerer tube na 1 1/8 inches ang diameter at yari ito sa 7075 grade aluminum. Ang crown nito ay yari sa forged aluminum at meron itong 130 mm ng crown pitch or yung layo sa pagitan ng sentro ng dalawang stanchions. Meron din itong hard anodized na 32mm straight wall AL6066 stanchions, ang current standard for XC forks, at meron itong sag indicator na kasama para sa mas madaling pagtono ng tinidor na ito. Ang lowers nito ay gawa sa one-piece magnesium at may diameter ito na 43mm. Post-mount ang caliper mounts nito at hanggang 180mm ang recommended rotor size para dito. At ang huli ay QR 9x100 ang front axle standard nito. Tingnan naman natin ang internals ng tinidor na ito. Inihiram nito ang air spring ng ibang mga air suspension fork na gawa ng VAXA. Sa damper side naman ay gumagamit ito ng RLR type damper na mayroong remote lockout sa taas na open at lock lang ang options at hydraulic rebound adjustment sa baba. Depende sa stock ng local bike shop ninyo, maaari nyong mabili itong kicker with 100mm or 120mm travel options. Okay, so ano nang masasabi ko dito sa tinidor na ito? On paper ay masasabi kong sulit ito sa halagang 7,900 pesos. Ito ay kahit nabanggit ko sa mga lumang video ko na laos ng remote lockout. Tanggapin na natin, kapag sinabi mong XC sa Pilipinas ay kasama na dyan ang pagbike sa kalsada. So laking tulong din ang pagkakaroon ng remote lockout kahit papaano. Bukod doon, ay may re-recommenda ko din ito kung sawa ka na makakita ng mga Epicson at Markor na nakasalpak sa mga XC bikes. Para may iba naman. At kahit paano yung magiging standout din ang budget build mo. And with that said, thank you mga ka-TSP for watching. Don't forget to like and subscribe to this channel for more informative content. Sana may natutunan kayong bago. God bless mga ka-TSP. Peace out.